normal po bang mapagod? Normal po bang magsawa? Normal. Pero tanungin mo rin ang sarili mo, bakit sa araw-araw parang tinatamad ka na sa mga bagay na ginagawa mo ng paulit-ulit? Yung pagsasakripisyo mo sa pamilya mo, bakit laging napapagod? Bakit laging nagsasawa? Baka kasi hindi clear yung motivation. Kapag ang motivation mo, magtrabaho kayo kasi nagtatrabaho din ako. Magsakripisyo kasi nagsasakripisyo ako. Suklian nyo naman, i-appreciate nyo naman yung mga ginagawa ko sa pamilya na to. Oy, soon, kapag laki mo, kailangan suklian mo yung mga bagay na ginagawa ko sa'yo. Nakakapagod yun talaga. Nakakasawa talaga yun. Kasi kapag hindi na napagbigyan yung gusto mong mangyari, that is very frustrating. Kaya yung iba ayaw na magmahal. Kaya yung iba ayaw na magsakripisyo. Baka kasi hindi clear yung motivation. Mga kapatid, kapag nagmamahal ka, ikaw ay nagbibigay. At ang tawag doon sa binibigay mo, regalo. Sapagkat ang regalo na ibinibigay ay laging walang bayad, that is free, that is unconditional. Ngayon, kapag lahat ng ginagawa mo, yung magsasakripisyo mo para sa pamilya mo, lagi kang merong hinihintay na kapalit, hindi regalo ang tawag dyan. Ang tawag po dyan, suhol. At alam niyo po, ang number one source ng frustration sa buhay, sa pagmamahal, kapag yung mga bagay na dapat ay ibinibigay bilang regalo, ibinibigay mo sa pamilya mo bilang suhol, kailangan suklian nyo yung mga bagay na ginagawa ko. But my dear friends, Jesus reminding us, yung kanyang death, yung kanyang sacrifice, ginawa niya lahat yon out of love para sa ating lahat. At hindi naghihintay ng kapalit. Why? Because love does not calculate. Because love does not count. Love is patient. And love is kind. Love perseveres or endures forever. Sa pagmamahal, walang what ifs. Sa pagmamahal, walang bakit at ako na lang lagi. Basta nagmamahal ka lang. At ito po ang magandang madiscover natin sa buhay natin. Na kapag nagmamahal pala ng tunay at tapat, kahit hindi ka suklian, dun pa lang sa mismong pagmamahal na ginagawa mo, meron ng saya